Hello, what's up mga kapindot? Ngayon dito naman ako at nandiyan ka na naman. Nalaya ko sinasabi sa inyo na kung bago pa lang sa pag bago pa. So ngayon guys, gagawa ko ng panibagong tutorial tungkol sa how to make a crackle and enter into the crack. What? Ano ibig sabihin nun? Hindi ko alam. Alamin na namin guys kung ano ba ibig sabihin niya. So, bago tayo magsimula sa video na guys, kailangan mo pindutin mo subscribe. Ayan, sa baba guys, sa baba ng subscribe. So, pindutin mo na. So, tara, simulan natin ang video na to. Ang una mong gagawin guys is punta ka sa KINEMASTER. Yan. And then, pagkalabas ng KINEMASTER, i-click mo yung may positive sign. Itong sa gitna na bilog. Then, piliin mo yung maliit na naka-landscape na 16 by 9. And then, pindutin mo guys or i-click mo yung media. Then, hanapin mo yung video na na-record mo. So, ito siya guys. Click mo lang siya. Then, play natin. Tingnan natin yung ginawa nating record. Then, cut natin guys. Then, ang sunod mong gagawin is, kung meron kang download na green screen effect, so, hanapin mo yung green screen effect mo. Punta tayo sa layer. Taas media. Then hanapin mo yung green screen effect na dinownload mo kung mayroon ka ng green screen effect. So, ito siya. Tapos, yung green screen effect na yan guys, pindutin mo lang siya. Then, click mo yung chroma key. Then, pindutin itong may bilog sa taas. Yan. Tapos, so, kung makikita mo guys is kulay green pa siya. Ngayon, ang gagawin mo is click mo lang ulit yung green screen effect. Then, click mo yung color filter. Click mo tong kulay na to para matanggal yung green. Yan. Tapos, i-rotate natin siya. Click mo ulit. Rotate mo lang yung green screen effect. Tapos medyo palitin natin. Yan. So okay mo lang siya. Try natin. Then, kailangan mong i-save yung picture na to. Click mo yung video, then click mo tong sa gilid na may square. Then, capture and save frame at playhead. Tapos, punta ka sa
background eraser. Kung mayroong application ng background eraser, pupunta ka sa background eraser. Tapos, crop mo lang siya guys. Yan ang gagawin mo. I-delete mo yung part na sa may laptop. I-delete mo siya. Natin mo ma-delete, save mo lang. Save. Then balik ka sa KINEMASTER. So ngayon ilalagay natin yung dinelete natin na background or picture dun sa background eraser. So pindutin mo lang yung layer, then media, then ito yung dinelete natin na background. Then pagka-click mo ng na-edit mo ng photo, click mo lang yung box na to sa gitna, then full screen mo lang. Yan, try natin.